Hello, welcome back mga isko, mga iska. Yes, yo, break it down you. Nandito po tayo ngayon sa Subgels Gown Rentals dito po sa Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar. At ayan mga guys. Ayan po yung aking nanay. Magpipliti po siya ng kanyang isusuot na gown sa aming kasal. At ayan, gusto niya yung ganyang gown na may dinadanas. Ang uso niyan ito, nagpapakita na sa pusod. Oo. Oh, ikaw man sa magpatikang sa mga nanay sa kinasang nagpakita sa pusod. So gads ito na siya pala kagamit nga gown. An ideya siton pagsasarayaw. Naka-gown cam. Sugad man daw kada sarayaw permi kaninang. Ayan guys, sa ating mga kababayang Nortehanon, pwede po kayo dito magrenta ng inyong mga pangsuot sa inyong mga okasyon. Yes yo. Ito po ay pagmamayari ni Ninong Dr. Robert Galono at Ninang Annalyn Galono. Yes. Mega love shoutout. Pwede man tong kere-kera ng kupsan. Diyan papariban dotro. Dere ka santin inches nanay. Pwede malat Doralight. Sandugo. Kay taob man sa sulod. Pwede kayo mag rubber shoes. Hindi kan kaya di malat sa nanay nagkikiway na kurat siya. Ging kakargay ni sila na sabot nga. Oh God. Pagkarukal pwede man butan ni straw. Ay na dito mga kuan nga ni gipapahaghag pa ito san iba. Ikaw man imugin ano? Kaya na. Gipapahaghag pa ito san iba. Ikaw man imugin. Gisikati ka so na sulot, di ka naka-reband ka. Kasi siyempre, kukanal to na kanya reband, mapapaso na liwat. Pagbinta sa nimtarong, pariband otro. Kanananay? Handaw, mayaw kam dress para kanananay. Ang karagwa kasi kananay ito nalarak. Ako nito kananay ginirekomendar. Yan na nanay. Mao nito na kinsugad sa mga may kindadanas. Ito nanay panalo ka sundoon ho. Bisan kulangan ito runod basta mabay sa sulot. Ayan guys, kompleto po sila dito ng inyong pang-okasyon. Ayan, mayroon po sila ditong pang-tanan, pang-asawa, pang-pamatron, at syempre ang pananakgas. Ba, sinanay man liwatan, gildar mo yung pansukol. Ayan guys, napunta po kami dito sa Subgels Gown Rentals dahil ang mamayari po nito ay aming pong ninong at ninang sa kasal. Ayan, si Doc Obet at si Ma'am Ana, shoutout po. Kaya guys, dahil na po kayo dito at nag-offer din po sila ng catering services para sa inyong mga okasyon. Wala ka kabarak ang bisanda ko kay gimbubutok na layton. Kabay se, mayon kam kuan, inga nasa nyaran barong nga nakalaan para sa may buy ay. No. Mga barong ka na para sa may buy ay. Mao. Karagsid ko siton pag may buy ay, yung gipadak ani yung para sa atubangan. Large. Pasela ni ang tatay. So ayan guys, maging practical po tayo, magrenta po tayo dahil mas practical po ito kumpara po sa bibili tayo ng isang whole set na isang gamitan lang naman po. Ayan, thank you so much.